I'm nothing certain. You'll never know if I had a time. I want you to know. Isa sa hit song ng Cueshé guys, ang title ng kanta ay Sorry. Ituturo ko sa video na ito mga chords at syempre may strumming pattern tayo. Huwag na nating patagalin bago rin simulan ulit. Sa mga naghahanap pala ng manipis na string guys, pwede nyong gamitin ang ginagamit ko, manipis at malambot siya. Maganda siya pang practice kasi manipis at malambot lang siya. At samahan nyo rin ng pampakinis ng fretboard. Naglagay rin tayo ng Shopee link sa baba. Mura lang isang set ng string na manipis, 71 pesos ang isang set. Mas maigi kung dalawang set ang bilhin niyo. And then ang pampakinis ng fretboard ay nasa 150 plus. Check nyo lang ang shop, nasa description ng video na ito. String pattern muna, ito ang string pattern natin. So simple, down, down, up, up, down, down, up, down, okay? Down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, okay? I want you to know. Up, up, down, down, up, down, okay? Down, down, up, up, down, down, up, down, up. Timing natin sa mga chords guys, down, down, up, up, down, down, up, down. So, chords tayo, intro. Sa intro ay dalawang chords lang, simple E, basic na E, at isang A. So, gawin natin A sus2 para mas malamig siyang pakinggan. So, A sus2, okay? E, then A sus2. So, A siya, remove tong tatlong string sa baba. So, second string to second string, remove A sus2. Okay? E at A sus2. So, play natin kasama string pattern, intro, yung instrumental part o magsusolo. Para sa intro, E at A sus2. Okay? And then, tapos, pasok ang verse tayo. Sa mga verses, E ulit. Pagtapos ng intro, so E ulit. In love, not uncertain. So, ito pa rin ang chords, E at A sus2, okay? Ulitin lang itong mga chords ito. Never know what happened, okay? Down, down, okay? Burn, okay? Fade away. Ulitin lang. Na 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 na. So, intro at verses para yung mga chords na ginamit. And then refrain. And so refrain tayo. Dito na part pagkatapos ng verse. Turn down that time. So G sharp minor. Fourth fret to fourth fret. So, gaya ng F sharp minor position, fourth fret, okay? Fourth fret. Bar dito fourth fret, then ring finger dito sa 6th fret, okay? And then A sus2. And then second line, I'll spread it. Then A sus2 ulit. Then pahabol ng B. Okay? Kuha. Sa ikalawang line may pahabol na B. So play natin. I'll spread it with you. Then B. Yan ang buong refrain. And then verse 2, ulitin lang. Na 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 na. Yung verse kayo na. Na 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 na. Na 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 way. And then tapos refrain ulit. Another time I'll spend it with you. Huwag niyo lang kalimutan ng B. Then chorus. I want you. Dito sa chorus E. I want you to know. Pakita ko muna. I'm drowning in tears. Na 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 na. Believe me, I'm sorry. So, ang chorus ay may 4 na line. Ang first 3 lines ay E. Chorus to, A sus2, and then B. Yan ang first 3 line. A sus2. And then the last line ay E. Believe me, I'm sorry. Then A sus2, yan ang last line. So play natin ang chorus pagkatapos ng refrain. I'll spend it with you. Chorus, first line. Insert ng B. Okay? Then ulit. Insert ng B. Sorry. Okay. Then last line E. Yan ang buong
chorus, 4 line ang buong chorus. Ang last line ay E. And then tapos ng first chorus ay balik ng verse. Balik ng intro. Yung chords kayo na. Ayun pa rin ang verse. So balik lang ang chords. And then repeat ang verse 2. Na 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 na. Repeat lang. Na na. Para sa verse 3, okay? Repeat lang. And then tapos yung refrain. Turn back the time. Got it with you. Then chorus. Ulitin ang chords ng chorus. Pero dito sa second chorus guys ay may pahabol ito sa second chorus. Sa ending ng second chorus may parang hook to o pahabol. So play na lang natin. Chorus first 4 lines, yung first part ng chorus. Third line. Then last line. And then tapos may pahabol. I want you to know. Pakita ko na lang. So mga chords sa pahabol ay B at A sus 2. So play natin ang ending ng second chorus and then yung hook. Believe me, I'm sorry. Then yung hook. Want you to know. B at A sus 2. And B ulit. Yun lang, after ng second chorus, B at A. And then tapos ng second chorus at hook ay instrumental part. Ang instrumental part ay yung chords kayo na, yung intro. E at E, A sus lang. E at A sus. Ang instrumental part, dito lang ito, okay? And then pagkatapos ma-play ang instrumental part, balik ng refrain. Another time with you. Then repeat ang chorus. Itong chorus ito. Oh, you know. So ulit-ulit lang ito. Then ang last part, yung E at I'm sorry. Yung last part and then ang outro ay yung intro chords. So ulitin lang itong mga chords ito para sa outro, okay? Then ending E. So yun na lahat guys. I-timing nyo lang mga chords at string pattern na ginamit natin dito sa tutorial. Ito na ang simple version natin ng pag-play ng buong kanta. Sana meron kayong ulit natutunan sa new tutorial natin na ito. Hanggang dito muna ang tutorial guys, hanggang sa susunod na mga uploads.